Good morning! So for today's vlog is another story time. Our topic for today is... Okay, so brief history lang, yung papa ko yung unang nag-abroad sa parents ko. Habang nasa Saudi siya at that time, naging housewife yung mama ko. Hindi ko alam kung gaano katagal yun, basta ang naaalala ko, like after so many years, umuwi yung papa ko ng Pilipinas and then yung mama ko naman yung umalis papuntang Canada. So wala akong masyadong naaalala about nung nasa abroad yung papa ko nun. Hindi ko siya masyadong nakilala, I guess. And then nung umuwi na yung papa ko, naalala ko, madaling araw yata or basta gabi, naalala ko lang may nag-uusap sa living room namin. Tapos ang dami-daming mga box. Tapos ayun, sinabi lang sa akin ng mama ko, ito si papa mo, ganito ganyan. So, nung time na yung mama ko naman yung aalis, nung 8 years old nga ako, parang hindi namin alam, walang nagsabi sa amin. Hindi ko alam kung alam din ng mga kapatid ko. Tapos, ang naalala ko lang, isang gabi, umalis kami. May kasama kami, ako, papa ko, mga ilang tita ko. Tapos, umalis kami, may isang box, may isang luggage din. Siyempre, bata pa ako noon, hindi ko naiintindihan, 'di ba? Tapos ang naalala ko sa Naiya, may isang parang noodle house doon. Hindi ko alam kung andun pa ngayon yun eh. Basta doon kami kumain ng breakfast. Cup noodles kami, tapos kape, tapos hindi ako pumasok ng airport. I think naiwan ako sa sasakyan with my tita. Tapos ang sinabi lang sa akin is luluwas lang somewhere yung mama ko, pero hindi nila sinabi kung saan. And then nung naghihintay-hintay lang kami sa kotse, tapos hindi ko masyadong matandaan eh. Parang feeling ko, bigla ko na lang nalaman na aalis talaga yung mama ko. Tapos yung medyo iyak-iyak. Tapos ayun, hindi ko masyadong naalala yung pag-alis ng mama ko sa airport. Basta, yun. Yung parang magbabago yung attachment mo or parang bonding mo sa magulang mo na wala dyan. In my case kasi, si mama yung parang lagi mong sinasabihan, ganyan, siya yung laging nandyan. Very seldom lang na sa papa ka mag-open up or hingi ng advice, ganun. Except na lang kung sobrang close kayo ng papa nyo. Which in my case, hindi pa masyado at that time. Yung bonding kasi between me and my mom, sa school ko kasi dati, elementary, half day lang. So, most of the time nun, yung mama ko talaga yung kasama ko. So, nung umalis siya yung parang, kasi sobrang kalingi ko eh. So, nung umalis siya yung parang, ay, nawala natin, ganun. Para sa akin, parang wala naman masyadong nagbago. Wala lang, ganun pa rin. Hindi nagbago yung kinakain namin, hindi nagbago yung bahay namin. Hindi kami nagbago ng school, ganun pa rin. I guess yung parang pinaka nagbago lang is yung imbes na yung mama namin yung kasama namin all the time, yung papa naman namin. Ako for me, hindi ko siya masyadong nakilala growing up, right? So, parang mas naging challenge sa akin yun na maging close kami. I think mga 2003 or 2004 umalis yung mama ko. So mga challenges na face namin, I think the biggest one is lack of technology at that time kasi walang video chat, walang FaceTime, puro cellphone lang. Naalala ko nun kapag halimbawa magpapadala ng card yung papa ko, magdodrawing ako ng something, tapos susulat kami dun sa card na ipapadala sa mama ko. Mga ganun-ganun lang. I think wala pang Skype at that time. Or siguro meron na pero wala kaming parang gamit or laptop na gagamitin para makontak yung mama ko. So mahirap talaga na calling card lang, cellphone, ganun. Hindi mo matawagan all the time kasi mahal. Kailangan mo ng madaming load. So, another challenge din is yung parang napapressure ka to be good at something. Yung parang may isip mo na hindi masasayang yung hard work na ginagawa ng
nanay o tatay mo sa ibang bansa, ganon. So, in terms of school lang din, yung parang na-pressure ako doon na mas galingan mo kasi nagsasakripisyo yung nanay mo para mabigyan ka ng magandang pag-aaral, ganyan, ganyan. Parang tumatak sa isip ko yun. So, not everyone is like that, no? Para sa akin lang, yun lang yung mga very minor na feel ko. One thing na sobrang na-appreciate ko is lumaki ako na mas independent. Kasi nung bata ako, in terms of sa school, lagi ako may tutor, ganyan, or very hands-on yung mama ko sa pagtuturo or pag-help ng mga assignments ko, homeworks or projects, ganun. Tapos, yung mga times na si papa na yung kasama namin sa bahay, doon ako parang natuto na maging independent. Kasi pinractice sa amin ni papa na kapag halimbawa, hindi mo alam yung isang bagay, tapos lagi ka na lang mag-aas ng help, hindi ka matututo. Basta yun yung tinuro niya sa akin na paano ka matututo kung hindi mo itatry na sagutin or isolve ng ikaw mag-isa. So, nung bata ako, nare-remember ko, binilhan ako ng papa ko ng malaking dictionary. I think nandito pa, dinala yata namin dito. Basta yung dictionary na yun, ginamit ko from grade 3 or grade 4, I think hanggang sa nag-high school din ako doon, ginamit ko yon as in yung mga words na hindi ko alam. Sabihin lang ni papa ko, tinignan mo ba kung ano ibig sabihin nito sa dictionary? Mga ganon. So, bali ang naging tulong na nabigay sa akin noon is, may make sure muna ng papa ko na tinignan ko na lahat ng possible solutions sa problem. And then yung parang siya yung magiging last resort ko. Na hindi ako nakahanap ng kung anong answer or solution. Basta yung parang siya yung huling tatanungin ko dapat. Ito siya. Nahanap ko sa basement namin. Sobrang laki, kapal. I think dinala to dito sa hand carry. Bigat-bigat. I think ikikip ko to para sa mga future anak ko, ganun. Para magamit din nila. Gamitin ko din yung same technique na ginamit sa akin. Kasi parang sobrang naging independent ako. Nagkaroon ako ng determination na kaya ko to, ganun. Nagkaroon ako ng confidence na kapag na-solve ko to by myself, yung parang biggest achievement na sa akin yun as a child, as a student na din. At saka yung parang nakakataba ng puso kapag halimbawa may na-achieve ka tapos ikukwento mo sa mama mo tapos sobrang magiging proud sila sa'yo, ganun. Kasi parang nasanay sila na dati hindi siya ganyan, good thing na parang nag-grow up siya na to be like this. Siyempre, hindi ko makakalimutan banggitin is yun nga, yung parang hope ng magulang mo kung bakit sila umalis para magtrabaho sa ibang bansa is yung para mabigyan ka ng magandang buhay. So, ang pinaka big advantage nun is sa amin, nagstay kami sa schools namin. Ako personally, sa pamilya kasi namin, lagi nilang sinasabi, ako yung may pinakamadaming privileges. Kasi ako yung nakapag-private school all the way through. Tapos yung parang pagdating dito, ako din yung parang mas madaming privilege din. Ikakwento ko for my next vlog. Abangan nyo, so madami pa tayong mga story time. Another advantage is madami kang bagay na tatanggap every time na makaka-receive ka ng balikbayan back sa bahay nyo. Sobrang excited ka kung ano yung pasalubong sa'yo. May times din na parang nagalit ako sa mga tao sa ibang bansa, yung parang bakit hindi nyo kayang maging magulang sa mga anak nila na kailangan pang mag-hire ng ibang tao para gawin yung responsibilidad nila sa mga anak nila. So medyo nagalit din ako sa mga foreigners. Basta parang nagalit ako sa mga mayayaman talaga. Like I said, yung attachment mo kasi, especially sobrang bata ko pa nung umalis yung mama ko, medyo nagtampo ako, tapos umiiyak akong ganun, parang namimiss ko siya, ganun. Pero I guess, nasanay din ako, kasi may mga kapatid din ako na andyan. Mas gumanda yung relationship ko with
with my siblings. Mas naging close kami kasi yung parang kasi may kami, may business yung papa ko sa bahay namin. So, parang nag-focus siya doon. Sa bahay lang siya namin sa garage namin. So, hindi siya yung parang wala all the time. Andun siya, pero andun yung expectation mo na kung kaya mong gawin, pwede mo namang gawin. Yung parang wag mong iasa sa magulang mo kasi may iba din silang responsibility, may iba silang trabaho, may iba silang ginagawa. Ganon. Pag may kailangan ako, andun yung mga kapatid ko. Especially kasi bunso ako eh. So parang I felt very loved and I felt na maasahan ko talaga sila. So ayun lang. I guess depende din sa tao kung paano mo titignan yung ganun kalaking change. Depende sa'yo kung magiging masaya ka or tatanim ka ng sama ng loob or gagamitin mo yun para maging much better yung mindset mo sa buhay, ganun. Iba-iba ang tao, iba-iba rin yung reaksyon. So, hindi mo rin masasabi na kapag halimbawa na may magulang ka na nag-work abroad is magiging ganito yung buhay mo. Hindi mo rin masasabi kasi iba-iba tayo ng buhay, iba-iba tayo ng family dynamics, iba-iba tayo ng relationships within the family and outside our family. Ang masasabi ko lang sa mga viewers dyan or sa mga anak dyan, from my side din, kung ano natutunan ko is appreciate nyo yung ginagawa ng parents nyo para sa inyo kasi hindi biro yung magsakripisyo sila ng sarili nilang happiness, mag-sacrifice sila mag-isa dito. Hindi nyo alam yung inadanas nila dito para lang ibigay yung kinabukasan na tingin nila deserve nyo. So, wag nyo masyadong i-judge sila na, wala ka dito nung lumaki ako, wala ka dito nung kailangan kita, nung namamroblema ako. Hindi. Parang, hindi ko naman sinasabi na dapat hindi kayo magalit. Okay lang na magtampo kayo kasi may iba dyan sasabihin, hindi ko naman hiningi sa'yo na bigyan mo ko nito, bigyan mo ko ng ganyan. Oo nga, pero ang side lang sa mga magulang natin is hindi nyo nga hiningi, pero binibigay nga nila ng kusa. Kaya nga sila nag-hard work kasi para hindi nyo maranasan yung naranasan nila. I know it's very cliche nito, na lagi nating naririnig sa kanila, pero sobrang totoo. Ayan, so that's it for today's vlog. Comment down below kung gusto niyo ng more detailed. Kung nabitin kayo, gagawan ko ng part 2 itong video na to. Ayan, so don't forget to like and share this video and don't forget to subscribe to my channel. Bye!